Good morning guys! Happy Wednesday! Alas 11 na oh. Sarap na tulog. Andun na si Myra sa store na. Ay, store. Bazaar na. Anyway, let's eat. Merong talong, merong bacon, and longganisa, may balaw. Ito yung isa pa sinasabi ko sa inyo guys na balaw. Yan, iibabaw siya sa kanin para maluto, para ma-steam. Tapos lalagyan mo ng sibuyas. Tapos pagkarami-raming sili. Oh. Dito yung sili na yan. Ayan. And then meron dito adobo. We have Swiss and coffee lang. Oh! Oops! Oops! Huwag kagatin si ate ah. Hi! Bakit may pacifier si Kadjo? Lalaroan niya lang. Hi! Hello! Huh? SpongeBob! SpongeBob! Iniiba natin ito, diba? Sino yan? Ano yan, Lucia? Jollibee! Bibuho ka na, baby. Jabi! Si Hetty! Ha! Hello! Hello! Oh, sige! Sige, makulit kayo, ah! Sige! May isang bata din dyan, oh, nakisali, oh. Oh, sa kuna, oh. Oh, pag-aagawan man yan, oh. Makulit. Namiss kayo nila. Namiss kayo ng mga guys. Hi na, hi na, hi guys. Hi na. Hello, hi. Hi. Ah. Sige, agawan. Kitilupas siya, ching-ching. Oh, oh, bug. Down, down, down. Ate! Uy! Uy! Machinubo! Uy! Baby ka pa? Wow. Sino yan? Ay. Sino yan, ate? Sige, subo. No, ito na lang. Oh, no, yan. Alam, makulit talaga. Oo, umuwi. Ato, oy. No, kay Uwas. Ato, oy. Magalo yung ano niya eh. Ah. Akin na ah. Tingin niya. Ba't ba kasi nakapacifier pa tong batang to? Lucas! Oh, ito na, oh, ito na. Ano yan? Siri. Ha? Ito na, oh, Johnny. Johnny! Sana si Johnny, Johnny? Who's Johnny, Johnny? Johnny, yes, Papa. Oh, oh. Food trip, oh. Grabe, oh. Oh. Buy one, take one talaga siya. Yan ang gusto ko eh. Mahang. Masarap yung suka. Kasi makabigla. Ang takaw guys, oh. Tingnan nyo, oh. Tingnan yung bibig niya, punong-puno, oh. Mahilig siya sa burger. Paano humingi? Hingi na kita ito. Yun, oh. Suka yan yun. Ah. Bali wala. Ito pa. Uy, grabe, nalunok mo na yun. Ito pa, baby. Ay. Hindi mo boy, so mabito ma. Oh, gusto niya. Ang cute ng bibig niya kumain. No? Magana siyang kumain, guys. Pero yung katawan niya talagang ganyan lang. Sexy talaga. Siyempre. Nice. Ganda ni Mikay. Bagong reband. Saan ka nagpa-reband? Taas. Gano? 20. 20. Kiss mo na tamoy. Kiss mo na tamoy. What? Ayan o. Nangingi pa siya, Jeff, oh. Huwag yan. Wala. Hindi sa kanya ni maasim. Manghang naman. Uy, grabe ka. Kikis yan guys eh. Wala na. Natapos na tuloy. Kiss pa. Uy! Uy! Ang sweet niya.
Wala na? Wala na sis? No more na. No, no. No more. No more. Ganun na. No more. No more. Meron pa. Ano nga yung kinakanta mo? If you're happy. Ano? Happy, happy, clap your hands. Clap. Clap. If you're happy, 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 clap your hands. Clap. Clap. Galing ah. Ano pa yun? Yung no. Oh, no. Scared, scared, say oh no. Oh, no. Scared, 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 say oh no. Oh, no. Galing ah. Oh, count na. 1. 1. Count na. Sa kamay dito. 1. 1, 2. O, sa kamay ko. 3, 4, 5. Yay! Yay! Kulitin, kagigil. Tara, sama na. Alis tayo, tara. Let's go. Let's go. Uy! Oh! Ang liit eh, no? Bye-bye. Flying kiss, flying kiss, flying kiss. Ang galing ah. Inggit mo ah. Ganda ng pwesto na mag-ina. Nakakuna. Pilipit na nga yung katawan mo dyan. Hello, ka. Ikaw? Ikaw? Gusto manood din? Gusto manood. Inaantok na ata kami, biglang natahimik eh. Hello. Hello. Ayun na, oh. Kiss na sa guys, kiss na sa guys. Ay, galing ah. Kiss mo. Oh, guys, nakakarami kayo kiching-ching ah. Ay, isa pa daw, sabi ng guys, isa pa daw. Uy, isa pa daw. Daming kiss. Daming kiss ng guys ah. Oh, hi na sa guys, hi. Hi daw, hi. Nakita siya ng pagkain eh. Kain na naman yun. I'm home na guys. Galing akong ano. Hinanong muna yan anak. SSS kasi requirements pala yun sa ano. Sa pag kumuha ka ng ano, pag-ibig. Para sa, alam niya na, hindi pa na makalakihan na company. Lead na daw pala yun. Tapos, mga staff ko, sila ano, sila Mika, Dayan, sa lahat ng ano nasa store is kailangan din kuha na ng SS. Although meron na sila, hulugan na lang yun. Tapos pag-ibig. Tapos ano pa ba? BIR. Mag-BIR na tayo guys. Para wala ng problema, hindi tayo nasasabihan na ano, na illegal ang negosyo. So, ayun. Kasi pagka yung parang mga basar-basar lang din. Di ba basar type lang din naman yung nasa ano ko dati, nasa Pure Gold ko. Kaya hindi muna ako nung kumuha. Kaso ngayon may ano na, lumaki yung ano ko, nire-rentahan is nasilip na nung kumuha ako ng mayor's permit din. So, let's ano na lang. Let's comply. Then what else? Ayun, nagpabila ako kasi lang ng ano. Tama na yung talbos-talbos muna yung ulamin namin ngayon. Kasi nagtitipid. Hindi, joke lang. Kasi itong ano na, nag-ano na naman nga siya, oh. Nagluto na naman siya ng kamoting kahoy, oh. Yung sinasawsaw sa mantika, na may salt, na may... Ang sarap nito, guys. Alam niyo, para siyang nakakadiring tingnan. Pagkain siya ng mahirap, guys, pero grabe. The best. Ang sarap maging mahirap pagka ganito mga pagkain. Kasi sabi mga pa-steak-steak ka na di mo. Ako, mabubuhay ako sa ganito, guys. Ganyan lang, oh. Oh. Yan. Sarap, oh. Yan. Sarap. Ayan mo yung ano ng red onion. Ang sarap. Tapos yung oil. Although hindi siya healthy kasi yung oil. Yung oil. Tapos itong isa pa. Itong isa pang sausawan na sinasabi ko sa inyo, dem. Ito kulang lang to ng kamatis. Mas sarap to may kamatis. Kaso, uulamin nga ito namin ngayon sa mga talbos-talbos. So, di ko na siya nalagyan ng kamatis. Pero masarap talaga to sa kung may kamatis. Ito din yung ano, pag-uulaman nyo. Or nilagang ano, saba na hilaw. Yung pagkain namin nun, guys. Ayan. Ganyan. Yan. Sino sa inyo, guys, naka-experience nito? Mga taga Bicol dyan, di ba? Ito. Grabe. Hindi ko pagpapalit sa ano, sa pizza.
No. Dito pa rin ako. So, ayun lang. Ang sarap. Gabi. Pag lang makain ng kanin. Yummers. Kasi yung saltiness na ano ng bagoong. Tapos yung onion, yung red onion. Tapos kalamansi pa. Perfect yung combination, guys. Yung iba, mga bata sa amin, kumakain nito sa asukal, sinasawsaw. Program. Baldi na nga ako makakain, oh. Maubos ko to. Pero pabili ako kaya sell ng ano, talbos. Talbos ng kamote, tsaka okra. Ilalaga lang namin. And then kalahating ano, kalahating amdok. Nagutom ako, guys. Grabe, nawindang ako sa ano, sa haba ng pila sa PhilHealth. Pang-ibig, tsaka SSS. Sobrang harap. Nakapag-upload ako, guys, na isang vlog. Tapos edit muna tayo habang inaantay ko si Michelle dumating. Hindi pa kami makaalis papuntang bazaar kasi coding si Tonton, di ba? 8 PM nalilist yung ano, yung coding. So, later na muna. Ayun, and then ito, inuwi ko muna yung ano, guys, kasi wala na, nabutan ako ng ano, ng alas 5. So, ulitin ko kasi mali yung na-fill up ko. Dapat pala RMK Shop Online na ipapangalan ko. Pangalan ko, nilagay ko. So, yung pinapaulit na lang sa akin. And then, ano pa? Ang talaga, sarap. Gusto ko nang ubusin yung ano, kamuting kahoy. Dito na pala yung anak ko. Big boy na. Oh, rin ko ano mo ko. Big boy na kutungan. Bila ko muna ano, grabe. Kasi yun naman niya ipagawa ko yung ano niya eh. Yung cellphone niya eh. Yung binigay ni mami na flare. Oy, palit ka nga yan. At sa'yo magpalit ka lagi eh. Mami! Then gagawin ko bukas yung ano niya, yung review niya. Kami. Ano yan? Sir. Project niyo? Yes. Saka ko muna t-shirt. Binigay lang sa akin. May extra sila eh. Sakto nga. Ka-size ko lang. Medium eh. Ba't di mo sinasabi? Yan, sabi ko sa'yo eh, kapag kami mga ano ka, isulat mo kasi. O buti may kaano ko. Eh bakit ganyan? Ang dumi ng pagkakaano. Sa silk screen na. Oo nga. Oo. Di pa inayo. Akong bala sa pag-aayos. Kaya pala ganito yung paghahawak ko sa mga iba kong damit. Rubber paint pala yun. Yes, ganun yan. Hindi na ako magpapagawa. Ako na lang gagawa ng t-shirt ko para merchandise ko. Eh. So, yun. Gagawin ko na rin yung ano nila. Yung, ano ba yun? Yung, wala na ako guys. Ang dami tumatakbo sa isip ko. Sa exam niya, reviewer niya kasi next week is exam na nila. Ano na kasi? Mami, sa 24 lang, 26 lang. Wait lang. Isipon tayo. 24, 26? Kasi after ng exam nila is parang sem break na, diba? May 1 week na bakasyon yung mga baget. So, Sa October, ayun. Sa October 30, tsaka November 2 yung ano namin. Sem break. Okay, 1 week yun eh. And then, good news guys! Nag-email na yung, ano, yung trendsetter. Sinibel na nila sa akin yung total amount ng babayaran ko. Ito, windang ako as usual. Mami, bukas Kasi, na. wala, inano ko na. Sabi ko, sige, magsusugal na talaga ako kasi inano ko na yung Glorieta na October hanggang December. Nagpaano na ako guys, nagpa-book na ako. So, nakabook tayo hanggang December sa, ano, sa trendsetters. Tapos, may isa pang, may isa pang bazaar naman yun sa Muntinlupa kasi hindi ko alam kung kakayanin ng ano, kung makakahanap pa ako ng tao kasi doon mura din naman pero di ko alam kung madami tao sa ano sa SM Muntinlupa. Let me know guys kasi di pa ako nag-ano din di pa ako nagpa-reserve ako pero di pa ako nagda-down. Let me know kung madaming tao doon. Pero sugal kung sugal guys, ganyan ang business, wala dapat hesitations kung gusto mong tawag dito maging successful, yun, and be positive lang. So, ayun nga, nakabook tayo sa, ano, sa trendsetters hanggang, pakihinaan nga, anak! Sa trendsetters hanggang December. So, October is, after dito sa, ano, sa Eastwood, is nasa, ano tayo, nasa Glorieta tayo, and then Eton, SMX! May SMX tayo sa MOA. Tapos, basta hanggang December, guys, I'm super excited, alam niyo yan, and, ano yun, yung ginaganahan ako kapag kami mga ganitong mga bazaar-bazaar. Alam nyo yun. Tapos ang dami-dami tumatakbo sa utak ko, yung ganyan. Ang sarap mag-business guys, pero nakakapagod sa ano.
Ay, ayoko ng mga ganyang tunog. Nairita ako sa ganyan, Chris. Hindi ko alam, guys. Maaari na kumari, pero ayoko ng mga ganyang tunog. Diba? So, yun. Yun nga, sinasabi ko sa inyo. So, push tayo, guys. Business tayo kung business. So, yun, till December. Kasi, pag hindi naman per month is talagang sa ano lang, sa nag-focus lang din ako sa shop namin. And then, may nag-comment na, kasi gumagawa ako nito, parang sabi ko, parang gusto kong ibalik yung ano, yung sa bahay na lang yung operation. Kasi nga, naisilip na yung mga ganyan-ganyan. Pero, sabi ko sa sarili ko, parang naging triple kasi. Sabi ko, okay lang na mag-comply. Kasi na-triple naman. Ano, okay lang. Amas talaga yun, guys. Yung mga ganyan. Sabi ko, carry lang na pipila-pila ko sa mga ganyan. Kasi, one time lang naman yung mga pilahan ng ganyan. And then, nung simula kasi nang magkaroon ng physical store, na triple hanggang naging 4 times yung ano guys, yung income. Kaya di ba nakita nyo naman na nakakatulong na ako sa ano, sa pagpapagawa ng bahay sa province. Nakabili tayo ng tonton, di ba? Nahuhulugan natin si tonton, tapos sabi sa pam. Kung alam nyo yun, kaya sabi ko, okay lang. Kasi naman, yung kapalit na ito is nakikita ko naman. So, push lang. So, ayun, para akong na ano, para akong nag-sugar rush, guys. So, sobrang daldal ko. So, ayun, mag-edit muna tayo habang wala pa si Sam. See you later. Let's eat, guys. Ikaw, Iho, ayaw mo talaga? Busog yan eh. Kumain ng ano, ng kamuting kahoy. So, ayun, ito na yung ano, talbos ng kamote, tapos yung okra, and then yung ano, chicken. Yan. Kain. Let's pray. Pray na muna tayo. My Father, Son, Holy Spirit. Ayun na, nilinisin naman yan. Sir, sa coke yan. Wala sang coke. Kahit saan meron eh. Siyempre, baka yung kain tayo, guys. Kakamay ako. May nakapansin sa inyo, parang tumaba ako. Kasi namimilog na yung mukha ko. Yes, guys. Talagang tumaba ako. Eh, wala akong paki ngayon. Ang sarap kumain eh. Ayun, ba't ko, ano, ba't ko gugutumin ang sarili ko, diba? Eh, kailangan ko ng energy, guys. Hindi bali nang tumaba. Kaysa mamatay sa, ano, carb. Kaya ko naman eh, sabi ko sa inyo, kapag ginusto ko talagang magpapayat, kaya ko yan. So, ganyan ang gagawin natin. Wait lang. Natin nakikita. So, yan o. Dati na-try mo yung sa Jollibee yung may jalapeno. Wala. Meron ba bago sa Jollibee? Yum yum. Grabe yung ano, hindi nakakatakot. Ito muna nag-out sa Jollibee para malaman mo. Kain, guys. Meron tayong viewer dito. Hi! Ganda. Ang bango niya pa, guys. Grabe. Nahiya ako sa kanyang ano. Nahiya ako tumabi mo yung ano. Ano ba kinain natin? Yung bituka. Yay! Bili siya. Batiin mo na mga kapatid mo. Hi, kay si Spooky. Tsaka kay Mami. Ayun, hi po. Kay Ate Carla. Ayan. Hello po. Welcome to my vlog, The Blurred Life. Oh, hindi yung Look at blurred. us, we're so blurred. Dito na Ganyan, kami, guys. no Kanina pa. clarity. Anong oras tayo nandito? Anong oras kami nandito? 9, 10, ano? 10. Mga 10 na. Alas 8 kami umalis ng ano yun, ng bahay kasi COVID Look, pa. behind us is a blurred life. Pimple na naman ako. Pimpleizer. We're home, guys. Itutuloy bukas yung ano, yung paglakad ko sa SS, Pag-ibig, tsaka BIR. So, ayun, night. Ang pangalan ng nakita natin sana? Kalimutan ko eh. Alam niyo ako, pag gawin namimit ako, guys, na ano na viewer. Tapos, ako napagkwentuhan. Tinatanong ko yung pangalan. Tapos, pag sabi ko, isa-shoutout ko ulit sa, ano, sa vlog. Ang creepy mo, gago ka. The Conjuring. Makaka-conjuring na ano. Visit ka.
Okay na, ano, bilang mo kalimutan. Adi, visit na ito. So, yun lang guys. Good night till tomorrow. Good night ka na, kalmo. Bye.